sa ating headlines. 30th SEA Games, opisyal nang magtatapos. Drone show, parada at concert, iaalay sa mga atleta. Vietnam susunod na magiging host ng SEA Games. Panukalang 4.1 trillion peso national budget para sa 2020, nilagdaan na ng BICAM ng Kongreso. Extension ng Maynilad-Manila Water Concession Deal kanselado na ayon sa MWSS. Sa balita abroad, isang eroplano ng Chilean Air Force nawawala malapit sa Antarctica. At tunghayan, pambansang kamao at Senator Manny Pacquiao nagtapos ngayong araw sa University of Makati sa kursong Political Science. Magandang gabi Pilipinas! Tayo ay sabayang napapakinggan sa DCEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Station sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng mga balita. Makalipas ang halos 2 linggong kompetisyon, opisyal nang matatapos ngayong araw ang 30th Southeast Asian o SEA Games. Nagdiriwang bansa dahil nabawi nito ang pagiging overall champion na nakamit noong 2005 kung kailan ang Pilipinas din ang nag-host ng regional sports meet. Kaya naman, marami na ang mga tao sa Athletic Stadium sa New Clark City. Ayon sa Philippine Southeast Asian Games o PhysCog Organizing Committee, nasa 20,000 ang capacity ng pasilidad. Si American Rockman Journey frontman Arnel Pineda ang mangunguna sa pag-awit ng Philippine National Anthem. May 45-minute drone show din na susundan ng parada ng mga atleta. Pasasalamatan din ng lahat ngayon ang mga nag-volunteer para maging matagumpay ang SEA Games. Magbibigay naman si PhysCog Chairman Alan Peter Cayetano ng 4 na special awards, ang Best Male and Female Athletes, Fair Play at ang Overall Championship. Formal namang isasara ni Executive Secretary Salvador Mijaldea ang SEA Games at pagpatay sa apoy ng cauldron at ito turn over ang hosting ng palaro sa bansang Vietnam. Samantala, katulad ng opening ceremony, inaasahan din ngayong gabi ang grandiosong closing ceremony ng 30th Southeast Asian Games na gaganapin sa New Clark City. Tampok sa programa ang Pinoy rockstar na sina Arnel Pineda at Apple Diap kasama ang ilang miyembro ng Black Eyed Peas. Una nang ibinahagi sa kanilang mga social media page ang kanilang mga naging experience sa SEA Games. Partikular, ang paghanga ng singer na si Arnel sa world-class venue na may caption na "Ang Galing ng Pinoy". Si Arnel ang mangunguna sa pag-awit ng Lupang Hinirang. Kabilang pa sa highlights ang 45 minutes drone show, parada ng mga atleta at mga banda. Kabilang na ang Journey, Black Eyed Peas at Co Jones. Ang latest na kaganapan alamin natin mamaya-maya lamang. Ang gymnast na si Carlos Yulong sinasabing makakakuha ng malaking insentibo sa katatapos na SEA Games. Ito ay dahil sa kanyang nakamit na gold at silver medal sa sports event. Kilalanin natin si Carlos Caloyulo na tinaguri ang darling of the SEA Games sa report ni Pia Okot Galang.
Tinaguri ang darling of the SEA Games, inabangan at hinangaan ng marami. Sa kanyang husay sa gymnastics, talaga namang ikay mapapahay sa galing. Siya si Carlos Caloy Yulo, 19 anyos, ang world's champion ng gymnastics. Bagamat naghahanda na para sa 2020 Olympics sa Japan matapos makuha ang gold medal sa floor exercise sa Stuttgart, Germany, sumabak si Yulo sa 30th Southeast Asian Games sa Rizal Memorial Coliseum sa Maynila. Nakuha ni Yulo ang 2 gold sa all-around at floor exercise events, pero pumangalawa lamang sa pommel horse, rings, vault, parallel bars at horizontal bar. Silver ang nakuha nito sa vault sa score ng 14,700. Pangatlong gold na sana iyon ni Yulo hanggang sa sumabak ang huling gymnast mula sa Indonesia na si Agus Prayoko sa score na 14,734. Ang 2-time defending champion ng Vietnam ang nakakuha naman ng bronze sa score ng 14,617. Isa pang silver ang nakuha ni Yulo sa parallel bars sa score ng 14,600. Ang defending champion ng Vietnam ang nakakuha naman ng gold sa score na 14,800, mas mataas sa nakuhang score ng Pilipinas. Vietnam rin ang nakakuha ng bronze sa score na 14,233. Sa horizontal bar, silver din ang nakuha ni Yulo sa score na 13,667 kontra sa 13,767 na score ng Vietnam. At bronze naman ang nakuha ng Singapore. Ayon sa hepe ng Gymnastics Association of the Philippines na si Cynthia Carion, posibleng na-distract umano si Yulo sa SEA Games ngayong taon na isinagawa rito sa bansa. Naan niya ay dapat mas maraming ginto pa ang nakuha nito. Nitong weekend, lumipad na pabalik ng Japan si Yulo para muling mag-training sa ilalim ng scholarship program. Sa July 24 hanggang August 9, 2020, gaganapin ang Summer Olympics sa Tokyo, Japan. Para sa Eagle News, Pia Ogot Galang, I am 1 with 25. Alamin naman natin ang mga kaganapan sa pagtatapos ng 2019 Southeast Asian Games. Naroon ang ating kasamang si Ben Bernaldez. Ben, kamusta dyan? Yes, at nagsimula na ang closing ceremony program dito sa New Clark City Athletic Stadium. At patuloy pa rin ang pagdagsahan ng mga kababayan natin na nais na masaksihan ang programa dito sa Athletic Stadium. At yung mga walang ticket ay may pagkakataon pa rin makapanood dito sa closing ceremony program ng 30th SEA Games. At kitang-kita ang mga performance ng ating mga talentadong ITAS na nagpakita ng kanilang talento sa pagsayaw kanina. At nagsimula na rin ang fireworks at lalong lumalagablab ang cauldron dito sa New Clark City. At masasaksihan din mamaya ang iba pang mga award na ibibigay sa closing ceremony. At syempre, ang pagbibigay at paglilipat ng cauldron sa next hosting country na Vietnam. Again, ang Pilipinas ay nag-uwi ng pinakamaraming medals at overall champion ngayong 30th SEA Games. Nag-uwi ang Pilipinas ng total of 149 golds at mayroong 117 silver at 119 bronze. Pumangalawa ang Thailand sa medal tally at nakaabot ito sa huling araw ng kompetisyon. At pumangatlo ang Vietnam sa pwesto. At siya rin official na mag-host ng 2021 SEA Games. Yan mo na mga kaganapan dito sa New Clark City. Kasama ko pa rin natin mga cameraman si Giorgio Camilo Brian Torquato para sa 30th SEA Games. Ako sa Ben Fernandez. I'm 1 with 25. Abangan! NCRPO nakahanda na para sa gagawing promulgation ng Maguindanao Massacre Case. At mga pagsisikap para sa 2019 SEA Games nagbunga ayon sa Philippine Sports Commission.
Antabayanan ang may init na balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Alam ba ninyo na kaagad nakadalawampung gintong medalya ang Pilipinas sa unang araw pa lamang ng paligsahan sa 30th SEA Games? Kabilang sa nakagold sina Carlos Yulo sa gymnastics event. John Rambo Chicano, Kim Remolino at Kim Manrobang sa triathlon. Ang mga tandem nila Mark Gayon at Joy Remigen at Alan Luwala at Sean Mika Arana sa dance sport. Gayun din si Dexter Balambao na lumaban sa arnis. Bilis laki, bilis taba, Bimen! Bilis kita! Tinuloy-tuloy ko! When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Nakahanda na ang National Capital Region Police Office para ipatutupad na seguridad sa Camp Bagong Diwa sa nakatakdang promulgation ng Maguindanao Massacre case sa December 19. Bukod sa higit 200 pulis na magbabantay sa paligid ng kampo, magpapakalati ng NCRPO ng mga pulis na nakasibilyan para masiguro na hindi sila malulusutan ng mga nagpaplanong manggulo. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Balikan natin ang pag-uulat na yan ni Mar Gabriel. Abangan ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik.
Ito ang sabi ng writer. Pero ang sabi ko, lagi na lang panlampa at takot ang babae sa pelikula. Baguhin na natin yan. Sa pelikula o totoong buhay, ibida ang diskarte ng kababaihan. Yan ang equal billing. May nakita ba kayong babae tumatakbo? Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobardiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Tamang impormasyon, napapanahon, Ula Batanes hanggang taon-taon. Di lamang sa bansa, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang makabuluhan, mga panayam sa kinauukulan, subaybayan. Dito lamang sa Net 25. News, entertainment, technology. Patuloy ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa. Kaya naman, mahalagang alamin ang mga sintomas para sa agarang aksyon. Gaya ng lagnat, pananakit sa likod ng mata, pananakit ng ulo, rashes, pagsusuka, at pananakit at pamamaga ng mga kasukasuan. Kapag may lagnat ng lagpas ng 2 araw, magpakonsulta agad. With 35 miles of coastline, Virginia Beach, Virginia is Guinness World Record holder for the longest stretch of Pleasure Beach and home to the historic First Landing State Park where English settlers landed first in America on April 1607 in the area famously known as Cape Henry. I am Sarah Nackman broadcasting from my beautiful hometown of Virginia Beach, Virginia, USA, and I am 1 with 25.
Excited na ang lahat sa closing ceremony ng SEA Games 2019 sa New Clark City. Patuloy naman ang pagdagsa ng mga kababayan natin para mapanood ito. Alamin natin ang mga kaganapan doon mula kay PB Publico. PB? Yes, Marie. Kakatapos nga lang ng parade of athletes dito sa Athletic Stadium sa New Clark City, Tarlac para sa closing ceremony ng SEA Games 2019. Baka sa mga atleta at organizers at maging sa mga manonood ang excitement sa magiging pagtatanghal sa gabing ito. Ngayon, tinatawag na yung mga naging volunteers dito sa Southeast Asian Games 2019 dahil bibigyan sila ng parangal. Itong mga kababayan natin na to, taos puso silang naglingkod ng halos 2 linggo doon sa isinagawa natin na SEA Games. Ngayon nakasuot sila ng kulay blue at red na nagpapakita ng watawat ng Pilipinas. Tapos, meron din tayong mga unti-unti na fireworks para talagang mapasaya itong ating mga kababayan. Bago yung mismo presentation kanina, meron munang pre-closing performances para maaliw yung mga dumalo. Pinangunahan naman ng frontman ng American rock band na Journey na si Arnel Pineda ang pag-awit ng ating national anthem. Kasama din sa inaabangan ang formal na pagtanghal sa Pilipinas bilang overall champion ng palaro. Mamaya inaabangan din yung 45-minute drone show na isa sa mga highlights ng event na susundan naman na isang fireworks display. Mamaya yan pagkatapos ng event. Kasama din sa closing ceremony ang pag-turn over sa susunod na host country sa Vietnam. Sa ngayon, nakaposte na ang nasa 2,200 tauhan ng Security Task Force sa SEA Games dito sa New Clark City. At ngayon nga, sinimulan na itong parang pagtatanghal ni Arnel Pineda. Kaya naman sobrang natutuwa yung mga dumalo dito ngayon. Yan muna ang latest dito sa New Clark City, Tarlac. Ako si PB Publico and I'm 1 with 25. Maraming salamat PB Publico sa iyong pag-uulat. Mainit na sasalubungin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga miyembro ng Team Philippines sa Malacanang ngayong Miyerkules, December 18. At good news, personal na iaabot ng Pangulo ang cash incentive sa mga medal winner. 300,000 ang ibibigay sa mga naka-gold, 150,000 sa naka-silver at 60,000 pesos sa bronze medal finishers. Asahan din ang dagdag na inisitibong aabot sa 250,000 pesos para sa gold, 150,000 pesos sa silver at 100,000 para sa bronze medalist. Ipinabatid ito ni Philippine Sports Commission Chairman at Team Philippines Chef de Mission William Butch Ramirez matapos ang courtesy call ng Philippine Surfing Team. Samantala, inihayag ni Philippine Sports Commission Chairman, Team Philippines Chef de Mission William Butch Ramirez na nagbunga ang paghahanda at pagsisikap ng bansa para makamit ang pagiging overall champion sa katatapos na 2019 Southeast Asian Games. Anya, ipinananalangin nila ito at natupad. Kaya naman, marapat lamang na mahalin at respetuhin ang ating mga atleta. Ipinabatid pa ni Ramirez na 18 buwan bago ang multi-sport events ay nagplano na sila para maging matagumpay ang hosting ng bansa sa SEA Games bukod sa makuha ang panalo na kagaya noong 2005. Gumastos naman ang PSC ng 1.5 bilyong piso para sa training, exposure at paghahanda ng mga atleta. Bahagi rin ng suporta sa national team ang pagsasaayos ng sports facilities para patunayan na makakamit ang hangarin sa pamagitan ng pagkakaisa. Summa cum laude sa kanyang pag-aaral, gold medalist sa SEA Games. Yan si Jamie Lim na nakagintong medalya sa larong Karatedo. Alamin ang kanyang sikreto sa pagtatagumpay sa ulat ni Ces Alvarez. Babalikan natin ang ulat na yan. Samantala, abangan
4.1 trillion pesos na 2020 national budget niratipikahan na ng Senado at Kamara. At mga kaso ng kidnapping sa bansa tumaas ayon sa PNP Anti-Kidnapping Group. Yan at iba pang maiinit na balita sa pagbabalik ng Bata ng Agila. Alam ba ninyo na nasira ang ginagamit na pole ni EJ Obiena sa kanyang practice? Nag-order ang kanyang ama ng panibagong pole sa Amerika bilang kapalit. Pero walang airline na gustong ibiyahe ito dahil sa sobrang haba habang nasa Taoyuan Airport sa Taiwan. Kaya humingi ng tulong ang mga concerned official sa MECO at naisakay naman ito sa cargo plane at dumating ilang oras bago ang kompetisyon ni EJ Obiena na naka-gold sa 30th SEA Games. Hi, we're Team Pilipinas, gold medalists at the 2017 Southeast Asian Games, and we are one with 25. Tips time! For parents. Encourage kids to do pretend play. Pretend play is so much fun. Parents and kids can learn a lot of skills when doing imaginative play. Here are some activities that parents and kids can do together. Kids can pretend to be chefs and waiters during cooking and meal times. The sofa or couch can be a good transportation to faraway places. Kids can pretend to be their favorite community helper. Encourage kids to incorporate songs when they do imaginative play. You can also do a camp out inside your house. Use a blanket instead of a tent. There are so many other things to do. Remember, your imagination is unlimited. Nakahanda na ang National Capital Region Police Office para sa ipatutupad na seguridad sa Camp Bagong Diwa sa nakatakdang promulgation ng Maguindanao Massacre case sa December 19. Bukod sa higit 200 pulis na magbabantay sa paligid ng kampo, magpapakalati ng NCRPO ng mga pulis na nakasibilyan para masiguro na hindi sila malulusutan ng mga nagpaplanong manggulo. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Higit isang linggo bago ang promulgation o pagbasa ng hatol sa mga akusado sa Maguindanao Massacre case sa Disyembre 19, sinimulan na ng NCRPO ang pagpapatupad ng mas mahigpit na seguridad sa Camp Bagong Diwa sa Taguig. Ayon kay NCRPO Director Police Brigadier General Dibolsinas, mabusisi nilang iniinspeksyon ang gamit ng mga bisita
upang masiguro na hindi sila malulusutan ng mga nagpaplanong manggulo. Isang araw bago ang promulgation, magpapatupad ng lockdown ng NCRPO sa buong kampo at hindi na muna papayagan ang pagpasok ng mga bisita. Sa Supreme Court Administrator, they already approved na mag-lockdown kami. Ibig sabihin, yung ibang jail na nandoon, kasi di ba there were 6 jails doon, lahat sila hindi na mag-accept ng bisita muna on the 18th and the 19th. Di ba? Yun na pong agreement namin. Nobyembre 23, 2009, nang harangin at pagbabarilin ng mga armadong lalaki ang konvoy ng pamilya ng Noy kandidato sa pagkagobernador ng Maguindanao na si Congressman Ismael Toto Maguindanao na maghahain sana ng kanyang Certificate of Candidacy. Aabot sa 58 individual ang walang awang pinatay, kasama na ang higit sa 30 mamamahayag. Makalipas ang 10 taon, nakatakda ng basahan ng hatol ang higit sa 100 akusado sa krimen sa paunguna ng magkakapatid na Dato Andal Unsay Ampatuan Jr., dating ARMM Governor Zaldi Ampatuan at dating Maguindanao OIC Governor Sajid Ampatuan. Kaya para masiguro na magiging mapayapa ang promulgation, nasa 120 SAP troopers at 100 civil disturbance management personnel ang ide-deploy sa paligid ng Camp Bagong Diwa. Magpapakalat din daw sila ng 50 civilian police at mga EOD personnel para magbantay sa paligid. Ang Quezon City Police District naman ang inatasan para magbigay ng seguridad kay QCRTC Branch 221 Judge Jocelyn Solis Reyes, gayon din sa mga abogado at piskal upang matiyak na ligtas silang makakarating sa korte. Ngayon pa lang, sinisecurityhan na natin ang judge. After the promulgation, continue pa rin yung security natin sa kanya until such time that she will feel normal, including yung prosecutor. Hindi naman papayagan ang pagsasagawa ng kilos protesta sa labas ng kampo upang masiguro na magiging maayos ang daloy ng mga sasakyan. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I am one with 25. Sa ibang balita, niratipikahan na ngayong araw ng Senado at Kamara ang 4.1 trillion pesos sa national budget para sa taong 2020 na ipapalagda na kay Pangulong Rodrigo Duterte. Si Mean Corvera sa report. Niratipikahan na ng Kamara at Senado ang panukalang 4.1 trillion national budget para sa 2020. Hindi tulad noong nakaraang taon, naging mas mabilis ang paglusot ng panukalang pondo sa Bicameral Conference Committee. Kapwa inadapt ng Kamara at Senado ang mga binagong probisyon ng dalawang kapulungan sa ginawang Bicameral Conference Meeting sa Manila Polo Club sa Makati City. I think so. Yun ang goal natin. Kasi given yung nangyari sa 2019 budget na natagalan, na apektado po yung paglaki po ng ating ekonomiya, maraming proyekto sa probinsya hindi natuloy, ganon. So, iniiwasan natin yan. Pero ayon kay Senator Ping Lacson, bago aprobahan ang pambansang budget, nagsingit umano ng lump sum funds ang mga kongresista na maaring mauwi sa pork barrel. No-show sa BICAM si Lacson na isa sa mga kumukwestiyon sa isyu ng pork barrel. Nakatanggap raw ang kanyang tanggapan ng mga files mula sa LBRMO ng Senado kung saan nakasaad ang 1,253 budget items ng mga kongresista na nagkakahalaga ng 83.219 billion pesos. Kasama sa mga napaglaanan ng mas malalaking budget ang Albay, Cavite, Sorsogon, Batangas, Bulacan at Pangasinan. May natukoy rin anyang 117 flood control projects na nagkakahalaga ng 3.1 billion. Ang nakapagtataka ayon kay Lacson, pare-pareho ang entry at magkakatulad na 60 million pesos ang halaga ng bawat proyekto. Nakakalungkot anya na nagpapatuloy ang korupsyon kahit pa may ruling na hinggil dito ang Korte Suprema. Umaasa si Lacson na ibibito ng Pangulo ang mga probisyong ito oras na maisumite sa kanya ang kopya ng pambansang budget. Pero depensa ng Kamara, wala silang alam sa sinasabing insertion. Lahat daw ng ginawa nilang amendments ay naka-line item, katunayang wala namang senador na humarang ng isa lang ito sa BICAM. Wala kaming tuklasan na yun at saka nakita mo naman na wala naman na commentaries dito sa BICAM. So we hope that even that will be clarified na offline kasi tapos na tayo. The majority ito sa unanimous adoption dito. So, but of course, we always respect
the opinions and the views of each and every congressman and senator. At we share the same zeal. At parati kami magsasama kay Senator Ping and all those who want to read the budget of any of those odious poor provisions. Kinumpirma ni Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na may insertions ang Kamara. Pero hindi lang ani ang Kamara ang nagpasok ng amyenda dahil ginawa rin ito ng mga senador. Gayunman, wala raw siyang nakikitang masama dahil bukod sa trabaho ito ng mga mambabatas, nais silang mapakinabangan pa ng mga departamento na higit na nangangailangan ang pondo para sa susunod na taon. Marami talagang insertions pag pinagsama mo yung Senate and the House, marami talaga. Kasi yun ang trabaho ng legislator, di ba? Nakalagay sa ligang batas, the power of appropriation, ay nakalagay talaga sa Kongreso. So, nire-repaso talaga ng Kongreso, whether the Senate or the House, yung national budget. Hindi raw ito maituturing na pork, lalo na kung nakadetalye naman kung saang partikular na proyekto gagamitin ang pondo. Line item, according to the Supreme Court, hindi naman siya pork pagka ni-line item mo. Ang nakalagay, we tried to conform yung decision ng Supreme Court dun sa case ng Belgica. That's the leading case on the pork barrel issue. And we tried to avoid lump sums, number one. And secondly, we tried to line item yung mga projects. At saka dito, wala nang post-enactment legislation. Yung pagkatapos na pagpasa na ng budget, tsaka mag-identify ng project ang legislador. Ngayon, sa ngayon, sisimulan na. Pero sinabi ni Sara Duterte, dapat pa rin na manatili ang suspensyon ng permit to carry firearms outside residence. Epektiboan niya itong hakbang para mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ng lungsod kahit walang martial law. Tumaas ang bilang ng mga kaso ng kidnapping sa bansa ngayong taon. Sa datos ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group, halos kalahati sa mga naturang kaso ay kinasasangkutan ng mga Chinese nationals. Lumabas din sa datos na mula sa 75 na kaso ngayong taon, 42 ang iniuugnay sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at casinos. Sangkot umano sa POGO kidnapping ay mga empleyadong Chinese na sapilitang pinapabalik sa trabaho ng kanilang mga employer. Kabilang din sa mga modus ng pangingidnap ay ang pangungutang ng malaking halaga o mga Chinese loan sharks sa kanilang mga kapwa Chinese tourists na kalaunay hindi na nababayaran kaya't nauuwi na lamang ito sa pandurukot at pagpapahirap sa mga ito. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon sa kamakailan lamang na nangyaring pandurukot sa isang babaeng Chinese national sa Makati City. Siniguro ng Department of Tourism na nananatili pa rin ligtas ang bansa para sa mga turista. Sa gitna ito ng pagdukot sa isang babaeng Chinese nitong Lunes sa Makati City. Sinabi ng DOT, nakikipag-ugnayan nito sa Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police para matiyak ang kaligtasan ng mga turista. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Tiniyak ni Tourism Secretary Berna Romulo Puyat na ligtas pa rin ang Pilipinas sa kabila ng mga napaulat na pagdukot sa ilang Chinese nationals sa bansa. Matatandaan ang pinakahuling kidnapping incident ay nangyari sa Makati City kung saan isang babaeng Chinese national na nagtatrabaho sa Philippine Offline Gaming Operation o POGO ang nakidnap. Giit ni Puyat, mas mataas ang bilang ng mga nagkakalat na tourist police ngayon, lalo na sa mga pangunahing destinasyon sa bansa. We've discussed that wherever we have tourists, we have increased tourist cops. We in fact just signed our agreement with the PNP to ensure good looking at yung hindi naman yung nakakatakot, yung friendly tourist cops na magpapaalala to also ensure the safety of our tourists. Binigyan diin ng kalihim na hindi nila ipopromote ang isang destinasyon sa bansa para puntahan ng mga turista kung hindi ito ligtas. Patuloy rin anya sila nakikipag-ugnayan sa Department of Interior and Local Government o DILG at maging sa Philippine National Police para matiyak ang seguridad ng mga turistang bumibisita sa Pilipinas. Maging ang Bureau of Immigration, tiniyak na masusi rin silang nakikipag-ugnayan sa mga otoridad para sa kaligtasan ng mga dayuhang nagtutungo sa bansa, lalo na at nadagdagan ang mga ulat hinggil sa mga nadudukot na Chinese national. Batay sa datos ng Department of Tourism, kabilang sa mga dayuhang bumibisita sa bansa, pinakamarami ay mula sa South Korea, China, Estados Unidos, Japan, Taiwan at Australia.
Ayon pa sa kalihim, ang pagtaas ng bilang ng mga turista mula China ay dahil sa magandang relasyon sa pagitan ng Pilipinas at China ngayon. Para sa Eagle News, Madeline Villamoratillo, I'm 1 with 25. Tila hindi umano natatakot ang mga Chinese-owned Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa babala ni Pangulong Rodrigo Duterte. Napansin ng mga miyembro ng House of Representatives Committee on Games and Amusement na wala pang sumusunod sa warning ng Pangulo na binibigyan lamang nito ng 10 araw ang mga POGO para bayaran ng mga buwis. Sa pagdinig, sinabi ni Assistant Commissioner James Roldan ng Bureau of Internal Revenue, BIR, wala pa sa 50 offshore-based POGOs ang nagbayad ng 5% franchise tax na sinusubukang kolektahin ng ahensya mula sa kanila. 10 lamang aniya na locally incorporated POGO firms ang nagbabayad ng franchise tax. Kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na 30th Southeast Asian Games, makakasama natin ngayon sa studio ang isang sport analyst na si Vivem Soriano ng GVC Sports. Magandang gabi sa iyo, Vem. Magandang gabi, welcome sa Mata ng Agila. First question muna, gaano ba pinaghahandaan ng isang host country yung ganitong mga klase ng SEA Games? Siyempre, malaki ang preparasyon dyan dahil una, yung mga venues. Katulad nito para sa SEA Games, yung, kung saan nagaganap yung closing ceremonies ngayon sa New Clark City. Dati wala nun. So within itong nakaraan 2 taon, ni-rush yung mga venue. Tapos itong sa Maynila, yung Rizal Memorial Sports Complex, ni-renovate din lahat ng which yun yung unang beses yata since 1930s na ni-renovate yung RMS para dito sa SEA Games. So napakadaming paghahanda, logistics, yung transport, tutuluyan ng mga delegates, athletes. Malaking undertaking talaga siya. Hindi ba parang lugi tayo kasi namumuhunan ng bansa, ang laki ng pondong inilabas natin, nagpatayo tayo ng mga infrastructures para dun sa mga facilities na yun. Hindi ba parang lugi ang host country? Hindi ba lugi yung bansa natin? Ang laki ng pinuhunan natin para dito. May advantage ba yun sa bansa natin? Well, hindi tayo lugi in a sense na kahit malaking ginastos natin kasi nakapagpatayo tayo ng bagong infrastructures. Halimbawa, yung athletic stadium, wala tayo niyan dati. Aquatic center, wala. So, kumbaga, yung katulad pinagkukwentuhan natin kanina, no, yun yung isang epekto dyan na hindi nakikita nung... Kung sa ibang bansa, lugi sila dahil kailangan magpatayo ng bago na meron na sila. Yung mga developing countries, katulad natin, ayos natin yan. Kasi ngayon, nagkaroon na tayo ng mga ganung facilities, diba, na magagamit ng mga athletes sa anong mga kababayan natin sa maraming events. O, tama ka doon. Kaya lang, ang tanong ng mga kababayan, after itong SEA Games, ano nang gagawin sa kanila? Di ba parang mabubulok, masasayang itong mga facilities na ito o may paglalaanan pang paggagamitan? Hindi naman kasi ang kagandahan na meron na tayong mga bagong venues at may international certification pa ng IOC at sa marami iba't ibang sporting bodies. Pwede na tayong mag-host ng mga malalaking events. Katulad next year, habang ginaganap itong SEA Games, sobrang impress sila dun sa aquatic center natin sa New Clark City. So, November 2020 next year, yung Asian Swimming Championships for the first time dito gaganapin sa New Clark City. And then, may plano, pinagbibid tayo for 2030 SEA Games. So, kumbaga, eventually, marami tayong paggagamitan pa dun sa mga venues. Hindi naman sila matetenga. Hindi ba parang bias kasi tayo yung Pilipinas ang host country, tayo yung nanguna sa gold, tayo yung nanguna sa silver medals. Hindi ba parang bias yun sa ibang mga bansa? O may factor kasi home court natin to, mas mataas yung moral ng mga atleta natin kasi nandito sila sa bansa natin. Hindi naman sa parang lugi yung ibang bansa. Yun nga lang kasi, syempre gumastos tayo, di ba, host country. Ang isa sa mga perks ng mga host country, Olympics man, Asian Games, or kahit anong championships, lahat ng events,
basta may pwede kayong ipasok na player or athlete, pwede kayo. At sa ang kagandahan niyan kasi, dahil nga hindi tayong dadayo eh. So sa halip na yung gastos para sa plane ticket, sa accommodation nila sa abroad, nai-focus natin para doon sa training ng mga atleta. So kaya sobrang overwhelming nung performance ng... Kasi hindi ka to... Compared sa mga nakaraang SEA Games, medyo malaki yung lamang ng Pilipinas dun sa second place. Usually kasi medyo dikit-dikit eh. 20 gold difference, ganyan. Eh ngayon medyo malaki kasi eh. Yun nga, home court advantage. Maganda, may pondo yun sa training ng mga atleta natin. Di ba parang kasi ginawaran ng Sports Industry Awards yung FISCOG bilang Best SEA Games Organizer. Hindi ba parang bias din yun dun sa iba nating mga participating countries na syempre tayo nag-host. Tayo rin ang Best SEA Games Organizer. Paano kung sila na mag-host? Di ganun din, taon-taon. Parang... Well, ito ang kaibahan kasi nitong SEA Games na to. Dati kasi, ang mga nakaraang SEA Games, nasa isang malaking sports city, nandun lahat ng venues. Ito, hiwa-hiwalay. Kasi nga, wala pa talaga tayong sports city or sports complex na nandun na lahat ng facilities. Plus, itong SEA Games na to, alam ko yung nakaraan, 350 or 400 events. Alam ko itong sa atin ngayon, this 530. Ang dami na dagdag na sport, katulad ng esports, yan. So, kumbaga, kaya ibinigay siguro yung award na yun dahil imagine yung logistics na iba-iba ang venue, meron sa Clark, meron sa Subic, meron dito sa Manila, pero wala kang maririnig na reklamo doon sa mga athletes. Maliban na nga lang yung medyo nung simula, medyo... Oo, nung simula nga, medyo negative. Diba? Teka muna, kasi nung opening ng SEA Games sa Philippine Arena, ang taas ng standard agad, ang taas ng expectation ng tao. Ngayon, ongoing itong closing ceremony ngayong gabi. No, diyan sa may New Clark City. Sa tingin mo ba ma-achieve din natin yung naging opening ceremony natin? Kasi medyo mataas ngayon ang ina-expect ng mga participating countries eh. Well, yun nga ang yun ang challenge organizing committee kasi no one expected na ganun kaganda yung opening. As in, siguro, sa Philippine Arena. Siguro lahat. I mean, we're expecting na maganda siya pero hindi lahat tayo nagulat sa ganda nung sa Philippine Arena. Ito naman, international stars eh. Sila Arnel Pineda, Black Eyed Peas. So, parang malaking concert to. So, feeling ko mag-e-enjoy naman yung mga tao. At saka, ang maganda kasi dito, nasa-showcase natin yung Filipino culture. Tapos, ito pa, mga international Filipino artists natin. So, kumbaga, talagang napapakita natin yung kultura natin sa mga taga-ibang bansa eh. Lalo yung, naging viral yung Manila song. Yun yan. Diba? Na, LSS eh. Oo nga, natuwa. Teka muna, balikan natin yung tanong mo, yung binanggit mo kanina. Kasi pag sinabi nating sports, ang naiisip ng tao, pampalakasan, physical activities. May binabanggit kang e-sports. Ano yun? Paliwanag mo sa amin. E-sports, yan yung computer games, mobile games. So sinama siya ngayon sa SEA Games? For the first time, ang alam ko sa kahit anong international sports meet, na traditional sports meet, this would be the first time na merong esports na isinalo. So, unang pagkakataon na sinama siya. So, ibig sabihin, first time dito sa event na to sa Philippines ginawa, yung prices ba niya nagre-range din same doon sa mga physical activities na meron tayo? Yung premyo na makukuha ng mga athletes na magme-medal dito sa event na to, pare-pareho lang yan. Pero yung esports, yung mga ibang event nila, buod. Katulad ng Dota 2. Yung World Championships niyan, ang tinatawag, the International. Pag nanalo ka doon, yung team niya may, nitong nakaraan, 25 million yata, $30 million. So, kaya siya isinasali ngayon kasi gusto ring i-modernize yung ng IOC, ng SEA Games, ng Olympic Council of Asia na, kasi yan yung gustong laruin ng mga bata ngayon ng mga millennials Hindi na yung mga traditional sports. Sayang, nandali May cellphone ka lang, computer, makakalaro ka, diba? So, mas accessible siya sa aramihan. So, they're trying to modernize yung sports. You're talking about modernization pagdating sa sports. Hindi ba parang threat ito dito sa mga physical sports na meron tayo, itong mga e-games na tinatawag? Well, in a sense, masasabi mo kasi di ba ngayon ang biroan na hindi katulad dati, mga bagets, dumalaro pa sa labas. Ngayon nasa bahay. Pero hindi pa rin naman kasi part ng ng modernization, ng pagbabago ng panahon, ganun talaga hindi mo maiiwasan. Pero looking sa mga nanood,
hindi naman siguro threat yan dun sa mga traditional sports. Teka, anuhin natin tunghayan po muna natin ang closing ceremony sinasagawa ngayon dyan sa New Clark City sa Tarlac. Ang inyo pong napapanood ngayon ay ang live na footage mula po dyan sa New Clark City sa Capas, Tarlac, kung saan po nagsasalita si FISCOG Chairman Alan Peter Cayetano. At yan po ang opening ng kanila pong sinasagawang closing ceremonies ngayong gabi dyan sa New Clark City, kung saan pararangalan yung ating mga atleta, hindi lamang po mga atletang Pinoy, maging ibang mga participating countries natin na lumahok dito sinasagawa nating 30th Southeast Asian Games. Yan po ay kasalukuyan po ngayon yan, live na nagaganap dyan sa New Clark City Stadium, kung saan mamaya ay inaasahan na si Executive Secretary Salvador Mijaldea naman ang mangunguna sa pagpatay nitong apoy sa cauldron. Pero sa ngayon, ang nakikita natin sa monitor ay si FISCOG Chairman at si House Speaker Alan Peter Cayetano. Yan po ang bagong tayong stadium dyan sa New Clark City, kung saan yan, si Vem, gaya nung binabanggit mo kanina habang napapanood natin yung live footage natin dyan sa New Clark City, yung sa mga sports activities na meron tayo dito sa bansa, ito yung mga swimming, yung mga relay, yung basketball, hindi ba parang ang Pinoy? Kasi meron tayong favoritism. Hindi ba parang hindi kilala yung ganitong sport? Ang kilala lang basketball, ang kilala lang natin yung ganitong sport. Hindi ba parang naiiwanan tayo pagdating sa ibang sports kasi nakafocus lang tayo sa kung ano alam natin? Yan yung kagandahan na nag-host tayo ng SEA Games, tapos ang daming mga bago or na-discover na champion. Halimbawa, sa gymnastics, si Carlos Yulo. Before Carlos Yulo won sa World Championship sa Europe, wala masyadong, people barely know yung gymnastics. Pero imagine nung sa SEA Games, nung lumalaban siya, ang daming tao actually sabi niya pabiro niya sinabi, isa daw yung sa dahilan bakit puro siya silver kasi hindi siya sanay na ang dami nag-cheer at nanonood para sa kanya. So yan yung kagandahan na nag-host tayo ng ganitong malaking sporting event. Na-introduce, correct. Yung ibang sport buod sa basketball. Kasi basketball, di na natin, yan talaga sport natin. Yan ang sikat sa Pilipinas. Yan ang sikat sa Pilipinas. Tsaka si Heidelin Diaz din, nakilala rin siya, di ba? Sa weightlifting. Correct. Oo nga, ang dami nating mga... Tsaka, bukod dito kasi sa mga sports na ito, na-feature natin yung iba't ibang lugar sa bansa, yung mga facilities natin, nakikita yung ugali ng Pinoy. Kasi yung ating Pinoy surfer na binati pa ni Indonesian Prime Minister Widodo na sa halip na manalo siya sa competition, inuna niyang sagipin. Di ba? Yung kanyang kompetensya, yung kanyang kalaban doon sa surfing. Kasi parang sa pagkakaintindi ko, kung natapos niya yon, parang sure gold na siya. Pero ang nakatuwa sa kanya, dina-downplay niya yung heroism na niya. Parang sabi niya, parang hindi naman daw yun dahil kumbaga kahit sino naman daw gagawin yun. Hindi naman daw talaga in danger yung Indonesia. Kumbaga napaka-humble din. Yung sinabi mo lang kanina, balikan ko, no? Dahil nga yan yung advantage na iba-iba yung venues. Kumbaga, for tourism, na-feature maraming lugar. Sa La Union, di ngayon, parang ang dami na nakakaalam buong Southeast Asia. Maganda pala mag-surf dito, di ba? Tapos, yung sa Calatagan, sobrang pinupuri ng royal family ng Brunei. Kasi doon ginawa yung polo na event. And, ang sabi nga nila, mahihirapan na daw tapatan, it's coming from them, yung royal family ng Brunei na sumali sa polo, na mahihirapan na daw tapatan yung pagka-organize ng polo event doon sa Calatagan, dito sa SEA Games na ginawa sa atin. So ibig sabihin, kumbaga, isa-isa natin, ang daming advantages pala nitong SEA Games sa bansa natin. Facilities, investment yan. Pangalawa, sa impact ng ekonomiya sa bansa natin. Kasi bukod sa yung kikita yung mga maliliit na mga negosyo, di ba? Pati yung turismo natin, di ba? Lumalakas din, lumalago. Na-feature natin yung iba't ibang mga lugar sa bansa natin. And at the same time, yung ugali
yung katangian ng mga Pilipino na matulungin, tapat, di ba? Pero yung hospitality natin. Hospitality, correct. At higit sa lahat, nakikita natin na ang Pilipino, hindi tayo after sa karangalan. We are after of, sabi nga ni Indonesian Prime Minister, di ba? Humanity, di ba? Nas nangingibabaw yung pagiging mabuting tao ng ating mga kapwa Pilipino. Panoorin po natin ang mga kaganapan sa formal na pagtatapos ng 2019 SEA Games sa New Clark City sa Tarlac. So many amazing stories, so much stories of sacrifice, discipline, passion, struggle. But today we celebrate a win. A win we won as one. Not an ordinary win. There are usually winners and losers. But today we celebrate a win that we won as one. We remember our OFWs. We celebrate with our family this Christmas. But 10 million Filipinos abroad, they are our fathers, they are our mothers, they are our husbands, wives, brothers, sisters, children, and best friends who are sacrificing for a better life for all of us. We dedicate this and we give you a special Christmas gift, 149 gold medals para sa inyo to, mga OFWs. Overall championship, biggest SEA Games, most viewed SEA Games, the first SEA Games that adopted a much higher standard, the standard of Asian Games, making it truly a world-class multi-sporting event. Unang nangyari po ito sa Pilipinas. We have been praying that sports once again become a national priority. Gusto niyo po ba maging priority ang ating pong sports? Nakikinig po ang Pangulong Duterte. Ang sports po ba ay gagawin natin priority? Nakikinig po ang Senado. Gusto ba natin ng mas maraming pondo sa sports? Nakikinig ang Kongreso. Gusto ba natin ng mas malaking pondo sa sports? Nandito po si Governor Pineda at Governor Yap. Gusto ba natin sa Pampanga, Tarlac, mas marami pang sports facilities ang ating gagawin? Sports gold medals. Kay tagal-tagal mong nawala, pero babalik ka rin. At nandito ka na ngayon. We celebrate the vision of President Rodrigo Roa Duterte to give all Filipinos a safe and comfortable life. Sir President, through sports, mailalayo natin lahat ng kabataan sa droga. We close these games today, but let me tell all the coaches, trainers, parents, athletes, we have only just begun. We will build here in New Clark City a national high school for sports that will give full scholarships to our athletes. We will upgrade and create inclusive, well-funded grassroots sports programs and support DepEd and the Philippine Sports Commission. We will prepare and support Para Games 2020. We will prepare and we have added 100 million pesos on top of the PAGCOR funds for our Olympians that will fight in the Tokyo Olympics. We will host the 2020 Asia Swimming Championships dito po sa Clark. We will host the World Cup for basketball in 2023 dito po sa Pilipinas. Let us pray, hope, and work together that we will host the 2030 Asian Games. If the Lord gives us the Asian Games, we will have 10 years to build facilities in Luzon, Visayas, and Mindanao,
And we will have 10 years to show our athletes, mahal namin kayo. We celebrate because it usually takes 96 months or 4 years to plan the SEA Games and build the facilities. But with the indispensable help of the Philippine Sports Commission, the Philippine Olympic Committee, and all of government led by President Duterte, Senator Bongo, and E.S. Miguel Dia, together with our sponsors, workforce, and volunteers, we built the facilities in 18 months, and we executed the whole planning and master plan in 27 months. The formula was simple. We committed to the Lord whatever we did, and He established our plan. We followed the President's direction and treated all others the way we would treat ourselves. We want you to feel good about yourself. Thus, we made all efforts to make everyone feel good about themselves. Thank you, athletes. Thank you, volunteers. We feel great because of you. Because of you, we feel better about ourselves. Volunteers and workforce, we won't last a day without you. President Rodrigo Roa Duterte, the Executive Secretary, President Vince Dizon of BCBA, Chairman Butch Ramirez of PSC, Bambol Tolentino of POC, Secretary Andanar of COO, Secretary Abisado of DBM, and special mention to Director May, volunteers, sponsors, workforce, media partners, ABS-CBN, GMA7, CNN, TV5, PTV4, Signal, Bombo Radio, Inquirer Philippine Star, hundreds of bloggers, thousands of social media bloggers and warriors led by Carlos Munda, Mocha Uson, Byron Cristobal, Crisette Chu, Naisi Lau, Albert Egot, Mark Lopez, and Attorney Darwin Cañete. Maraming salamat sa inyo. Congressman Bambol Tolentino and Jen Reyes, thank you for teaching me that we can defy gravity. Chairman Butch, we couldn't have lasted a day without you. We pass the torch to you. We ask you to continue the momentum of the SEA Games. Take care of our athletes. This has become your life work. You deserve our support. Tatsu Sara, Monica Mitra, Attorney Jari Osias, Attorney Kim Raisa Uy, Attorney Iroy Guillermo, Attorney Carlos Soriano, Ninang Tess Gomez, Jojit Alcazar, Mayor Ares Perez, Secretary Ayan, maraming salamat sa kay Vem Soriano yan, ng GVC Sports na nakasama natin para talakayin ng ilang mga bahagi dito sa sinasagawa nating 30th Southeast Asian Games. Ang inyo pong napanood ay ang nagpapatuloy na closing ceremony ng 30th Southeast Asian Games dyan po sa New Clark City sa Capas, Tarlac. Samantalang iba pang mga may init na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Hinangaan ng marami ang ating surfer na si Roger Kasugay nang sagipin ang katunggaling Indonesian surfer nang masira ang leash nito at mahulog sa malalaking alon. Mismong si Indonesia President Joko Widodo ang nagpasalamat kay Kasugay. Anya, mahalaga ang panalo at sportsmanship sa kompetisyon, pero mas lalong mahalaga ang humanity.
Pero sa huli, nakuha pa rin ng ating bayaning surfer ang medalyang ginto sa men's longboard. Events happen around us all the time. In our community, in our country, around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayo magkakasama sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. Nagsimula sa aberya pero nagtapos sa pagtatagumpay. Ito ang naranasan ng bansa sa 30th Southeast Asian Games. Ang Pisgok naging positibo at tiniyak na magiging maayos ang mga laro at accommodation sa lahat ng mga atleta na siya namang nangyari. May detalye si Vin Pascua. Umani ng samut-saring batikos ang simula ng hosting ng Pilipinas sa 2019 Southeast Asian Games. Ito ay matapos i-upload sa social media ang kabi-kabilang aberya. Katulad na labang ng pagka-stranded ng Timor-Leste football team sa airport at paghatid umano sa kanila sa maling airport na hindi accredited ng SEA Games Committee. Ang umano'y cramp bus ng Myanmar football team at marami pang iba. Ikinalungkot ito ng pamunuan ng Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling positibo ang Pisgok at tiniyak na magiging maayos ang mga gagawing palaro at accommodation sa lahat ng mga atleta. There are 56 venues, 4 venues na sa PSC. Doon na nakatutok ang ano. It's a government venue. And it's the first time na na-renovate ang government venue ng napakatagal na. But there are other 52 venues na hindi kino-cover ninyo. The Binyang Complex is so nice. The Muntinlupa Sports Complex. World Trade Center now is ready for wushu, for karate, and fencing. And there are a lot of venues in New Clark City, of course. November 30, nang formal nang binuksan ang 30th SEA Games sa Philippine Arena sa Ciudad de Victoria sa Bocaue, Bulacan. Namangha ang lahat sa world-class performances at pagpapakita sa Asia at sa mundo ng kakayahan, talento at galing ng mga Pinoy. At mula rito, naging maayos na sa kabuuan ang pagsasagawa ng mga laro. Naging mahigpit rin ng seguridad sa lahat ng mga playing venue sa SEA Games dahil sa ipinakitang maayos na pag-host ng bansa sa SEA Games ay pinuri ito ng Olympic Council of Asia. Anila, kayang-kaya na ng Pilipinas na mag-host ng anumang malaking sport event. Kaya naman, balak ng bansa na muling mag-host ng Asian Games sa taong 2030. Number 1 is the slogan. We win as one.
For me, this means the solidarity of Southeast Asia countries. We are one. Most important is the friendship. And we are working for a better future of the world in the Philippine arena. I think the Philippine arena, perhaps, I'm not sure, is the unique, biggest indoor arena in the world. With how many screens? 55,000. 55,000. This is the indoor stadium. The indoor stadium. And in the opening ceremony, we witnessed the enthusiasm of all the participants, all the athletes. You allowed all the athletes to walk in. Para sa Eagle News, Ven Pascua, I am one with 25. May mga dahilan para ipagdiwang natin ang tagumpay ng 30th SEA Games. Marami kasi ang humahanga di lamang sa ganda ng bansa kundi pati na ang pasilidad na ginamit sa palaro. Lalo na ang opening nito sa Philippine Arena. Dalawang vlogger ang nagbahagi ng kanilang karanasan nang ma-interview sila ng Eagle News reporter na si Mian Corvera sa Philippine Arena. Tunghayan natin ang report ni Ailey Milio. Sa pagbubukas ng 30th SEA Games, hindi lamang ang mga atleta at delegado mula sa 10 bansa ang nagtungo rito sa Pilipinas, kundi may mga dayuhan din na sinadyang magtungo sa bansa para manood sa kompetisyon at para masaksihan ang opening ceremony ng 30th SEA Games na ginanap sa Philippine Arena sa Ciudad de Victoria, Bocaue, Bulacan. Dahil dito ilang araw bago ang formal na pagbubukas ng SEA Games, naglunsad ang Department of Tourism o DOT ng tourism website para sa mga bisita ng 30th SEA Games. Ang tourism microsite na ito ang nagsilbing guide para sa mga local at foreign tourist SEA Games visitors na gustong mag-explore sa bansa maliban pa sa panonood ng multi-sport event. Makikita sa nasabing website ang mga maaari nilang gawin dito sa Pilipinas at ang mga must-see tourist destination sa bansa, maging ang mga pagkain at produktong Pinoy. Kabilang sa maraming dayuhang nagtungo sa bansa para sa opening ng 30th SEA Games ay ang British vlogger couple na sina Matt at Molly. April pa nang magsimula silang bumisita sa Pilipinas para i-vlog ang best travel spots ng bansa sa pamamagitan ng kanilang YouTube channel na Double and Travel. At sa pagbubukas ng 30th SEA Games sa bansa noong November 30, ay di pinalampas ng British couple na masaksihan ang event at na-interview pa ng Eagle News team. Sinabi ng British couple sa interview na sila ay namangha sa ganda ng Tunghayan natin ang patuloy na kaganapan sa closing ceremony ng 38th Southeast Asian Games dyan sa New Clark City sa Tarlac. You know, our region and the world have witnessed the finest and the best players, our youth giving their best shot in winning for their respective countries. Balikan natin ang ulat ni Ailey Milio. Amazing. Yeah, there's nothing to say about the Philippines. It's unbelievable. It blows us away every time. We love being in the city. We love being on the beaches. We're just really excited to see the opening ceremony. Yeah, we need them to win. Nasurpresa rin ng British couple nang mapanood nila sa Net25 ang kanilang interview na in-upload din sa YouTube channel ng Eagle News.
Ibinahagi naman ni Matt at Molly ang kanilang reaksyon sa nasabing interview, maging ang reaksyon nila sa opening ceremony ng 30th SEA Games na ginanap sa Philippine Arena at in-upload ito sa kanilang YouTube channel na Double and Travel. Anila kahanga-hanga ang Philippine Arena at inilarawang Olympic standard opening ceremony ang pagbubukas ng 30th SEA Games at natuwa sila nang patugtugin ang kantang Manila. Opening ceremony, the Philippines needs to be so proud of like an incredible Olympic standard opening ceremony celebration, seriously. And we sort of hated the fact that there was so much bad press about the SEA Games. Why? There was bad press going into it. Everyone should be proud of it. It was more than I expected. Like, I didn't expect the Philippines arena to be that impressive. Nagpahayag din ng pagsuporta at paghanga ang British couple sa mga atletang Pilipino na kalahok sa SEA Games. Nanood din sila ng ilang SEA Games event bilang pagsuporta sa Pilipinas. Kabilang ang gymnastics event ng Pilipinong si Carlos Yulo at ang boxing event sa PICC. Namanghari ng British couple sa ipinakitang kabayanihan ng Pinoy surfer na si Roger Kasugay na nanalo sa surfing competition sa La Union at iniligtas ang katunggaling Indonesian surfer. Like, although we're not living here yet, the pride that we had to be there to celebrate the Philippines and to encourage the Philippines was unbelievable. I had goosebumps pretty much the whole time. I even sat on the bus and I was just, reminiscing because I was just singing the song. And even on our bus, they actually replayed it back. So I was just sitting there, I was like, could never get bored of it. No. Sa huli, sinabi ng British couple na sila ay na-in-love sa ganda ng Pilipinas, sa kultura, sa mamamayang Filipino at sa magagandang tanawin. Nagpahayag din sila ng kagustuhan na manirahan sa bansa. Para sa Eagle News, Aileen Emilio, I'm Juan with 25. Alam ba ninyo na ang mga opisyal na medalya, pati na ang torch o sulo sa 2019 Southeast Asian Games ay kapwa dinisenyo ni metal sculptor Daniel de la Cruz? Sa harap ng medalya, makikita ang logo ng palaro, layag o pangka, pati na ang alon sa dagat. Sa likod naman ng medalya, ang sports facilities sa New Clark City gamit ang high-density etching. Ang gold medal ay gawa sa 24-karat gold-plated material. Ang bronze medal naman ay gawa sa rose gold sa halip ng tradisyonal na kulay brown. Samantala, ang sulo or torch ay inspired naman sa sampahita, ang pambansang bulaklak at ang ibang bahagi ay sinag ng araw kumakatawan sa watawat ng Pilipinas. Alam ba ninyo na ang goldron na itinayo sa New Clark City Athletics Stadium sa Capas, Tarlac ay dinisenyo mismo ng National Artist for Architecture ni si Francisco Manyosa? Ito na rin ang kanyang huling proyekto bago siya namatay. May taas ito ng 160 feet. Sa loob nito ay guwang na nilagyan ng mga graba o bato. At ang halaga naman ng goldron ayon sa Facebook ay nasa 47 million pesos. Tungayan natin ang nagaganap sa New Clark City. Ang inyong nasasaksihan ay ang handover ng SEA Games flag sa Vietnam.
Sa ibang balita, nagtapos na si Senator Manny Pacquiao sa kanyang kursong Bachelor of Arts in Political Science major in Local Government Administration sa University of Makati. Si Pacquiao ay una nang nakapagtapos ng Business Management Program noong 2008 sa Notre Dame of the Jangas University sa General Santos City. Nagtapos ito ng primary education sa Adbedra Saway Elementary School sa General Santos City pero nag-drop sa high school dahil sa kahirapan. Nakakuha lang ito ng kanyang high school diploma noong 2007 nang makapasa sa accreditation and equivalency test sa ilalim ng Alternative Learning System ng Department of Education. At sumainyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita ng Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. At gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Wedge Kojaman. Ako naman si Mario Choa. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we are one with 25.